Mga ka-K5, mahigit sa 20 million pesos na halaga ng suspected Shabu nasamsam ng Kapulisan sa Iloilo sa loob lamang ng isang linggo. Nasamsam ng Iloilo Police Provincial Office o IPPO ang 20.9 million pesos na halaga ng suspected Shabu na may masobra sa 3 kilo ang bigat sa loob lamang ng isang linggo ng operasyon. Ayon sa IPPO, ito'y resulta lamang ng operasyon mula sa Marso 10 hanggang sa Marso 16, 2025 kung saan sa 18 sunod-sunod na anti-drug operations naaresto ng mga otoridad ang 25 mga high-value individuals kasama na ang 10 high-value targets at 45 kaso naman ang tumaas na konektado sa nasabing operasyon. Pinuri naman ni Police Colonel Bayani Razalan, Director ng IPPO, ang walang kaparehong commitment ng Kapulisan sa Iloilo sa patuloy na anti-drug initiative. At mga K5, dagdag pa ni Razalan na ang tagumpay na ito ay bunga lamang ng mahigpit na kampanya at syempre suporta rin ng mga Ilonggo sa IPPO. Para sa Network News mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako naman si K5, Aaron Del Follo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.